What's up, guys? What's up, guys? Oh, ang ingay mo. What's up, guys? It's your Ilocano girl, Miss Igado. Audio Jungle. So, yun, ang gagawin po natin ngayon is, bago pala is may kasama tayo. Matagal ko nang matagal nyo na palang hinihintay ito. Yeah, dali! Kapre! The king is back! Aray! Ito naman talaga kasi. Buti na sa loko. Kiss or scrap? Kiss. Charot. Yan. Ang iko-content namin ngayon is, yung damit. And that pwede mo makita yung damit. Yan, pagsusutin natin siya ng mga parang damit ko na crop top, dress, yung revealing clothes. Tapos i-rate ko kung bagay niya ba, ganun. Tapos lagyan natin ng wig at lip tint. Make up. Pogi mo. Ay, pogi mo. Ganda. Oh, yun, ganun. Tapos i-rate namin. May mga kasama ang taga Santiago, labas. Oh, labas! I-rate ko, tapos kami. Parang bigyan ipugaw ito. So, yun. Mag-ready lang kami. Bye-bye. So, ito yung unang ipapasuot natin. Ito yung gift natin. Sisig sa akin. Yan. Ano kasing tawag dito? Wala siyang kamay. Bra lang. Tapos lalagyan natin ng damit sa may suso niya para magmukha siyang babae, di ba? Pasuot na natin. Okay, our contestant number 1. Miss, ano parang niya? Pokwang. Ex-Pokwang. Yes pa, yung Pokwang. 1, 10, 10. Oh, day na. Wait a minute. Who are you? Lapit ka. Lapit ka. Oh, may mga kapadyak. Maong kapring kapagpito. Ano may pinto? Ano may pinto? Sa labito. Uy, tayo ka. Titignan ko. Huwag mo ilaw-ilawan na. Pakita nga. Ilawan natin para kitang-kita. Yan, ikot ka. Ada tanlay na. Tanlay niya bakla. Sabi ko na Barbie. Ulit. Ikot. Ikot. Oh! Ay, rarampa. Igaganon yung buhok. Igaganon. La? Sige na, talikod ka muna, tapos igaganon yung buhok mo. 1, 2, 3, go. Next! Wait lang, titignan muna natin yan. I-rate natin. Wala kang dede dyan. Kung 10%, Rate 1 to 10. Oh, comment kayo. Ano? Ha? Rate 1 to wala kang dede dyan eh. Eh, di lagyan natin. Mapakita sa baba. Ay! Asan pipit mo dyan, Charon? Tapos ikaw magsusunod. 8 to 10. Para i-rate naman namin. 8 to 10. 8 to 10 sa akin. Okay, next. Send guys, ita-transition niya yung viral ngayon sa TikTok na yung gano'n. 1, 2, 3, go. Talon ka nung anas. Ganyan mo na, tapos tatalon ka. 1, 2, 3, go. Okay. Paano ito mapupuntahan? Anong talon niya ulit? Ano naman gusto mo? Okay. 1, 2, 3, Bakit makarena kasi? okay, yan na po yung outfit number 2. Annabelle. Lapit ka. Bel! Lapit ka, dali. Wow. นันโนะนะคะ Ano, laki ng eyebags, parang Lapit ka kasi dito, i-rate pa natin. Likod ka. Guys, pag nakita nyo sa daan, Likod ka, tadyaan nyo na. Wow! Hey! Lapit ka, kahit pag makita yung mukha mo, yung damit lang. Ay, oh. Lapit ka. Ayoko! Papalit na ako ng damit. Hindi. Papalit na ako. Wait lang, like na naman na yung KJ. Oy, KJ ako. May wala. Inagago niyo na ako eh. Hindi na to content. Game na. Ayan, ang ganda-ganda niya, ang sexy niya. Wala namang kasinggan dito. Guys, i-rate nyo kung para sa inyo kung pasok ba yan. 7. 7 din.
Para siyang nalosyang. Pinagpokpok siya, tapos walang nakukuha. Ay, sayo tayong gano'n. Sayo tayong gano'n. 1, 2, Paano? 3, go. Sige. Wala sana. 1, 2, 3, go. Sige. Okay. Saan na dapat yung talon? Papalit na ako! Next outfit. Next outfit. Oh, sana ano, sobrang sexy niya dito. Oy, yun naman! Tuturan ko siya naman para rampa kaming dalawa. Kay labas! Sabi. Sabi ko, hair niya. Lagay natin. Yan. Natuloy. Ilalagay muna natin. Yan. Ganyan. Sino mas maganda sa amin? Ako mas maganda. Mas maganda. Pang-model ako. Pang-model ako. Kahit May hawak kang magtakong pa, no? Kahit magtakong pa. Kahit magtakong ka pa Eh, yan. ganyan. Enjoy mo. Breath out. Breath out. Breath out. Yan. Hoy, bakit kasi naka... Marami si Matis, no? Ako na naman ang maingay. Okay. Oh, isa rin to. Kasi ikot ka nga. Ikot. Hindi naman ako nakita. Ikot. I-rate natin. May abs ka? Wala. Wala. Eh, wala. Wala. Sino may abs? Ka? Sino may abs? Mabilis. Ingkit. Sa vlog pa yun. Aray. Okay na. Okay na. Okay. Rate natin. Ano? Pwede naman. Oy. Yeah. Mga hawak. Manyak ka. Okay. Wait, dede. Siya kung pagkita yung dede mo. Dede mo pagkita. Ano nilagay mo dyan? Magic, di ba? Magic. Kaya pala hinahanap ko yung palda ni Lolo sa akin. Kaya pala wala yung paldagan. Lahat. I-rate ko siya, no? Yung iya naman. 9-10. Pwede na pang outfitan. Parang yung ano, babae sa bar. Mas masayo. Try mo nga sayo. Sayo mo nga na ganun mo. Okay, next outfit. Kasi ito yung next outfit niya, tilo yung suso niya. Isarap niya. No, next outfit niya, yung ano, tilo yung suso niya. Yan. Ayusin mo na yung suso mo, paano pag ano ka na? Ba't magiging kwan ba ako? Huwag kayo iiyak. Hindi, never. Never. Ipagkita yung suso mo. Kunwari cleavage. Oh, cleavage. Ganun. Sige na. Wala na makikikilibis, pati kikilibis mo ba? Asan Oh, dyan? di ba? Ulo, no? Ang ganyan. Ewan ko sa'yo. Okay na yan, no? Sayo ka. Ano yung sasayawin ko? May maganda yung sayo. Yung ganun. Oh, sabayan mo. Kailangan. 1, 2, Paano yun? aray ko. Tama mo kasi ng mga tatuay. Bakit? Para seryoso. 1, 2, 3. Sak kita. 1, 2, 3. Ano ba? Ano pa mga dapat? Yung sayo naman. Kasi may skandal. So, abangan natin bukas is mag-ride kami. Yung sa Damao din, nakadress silang lahat. Hindi ka pa Malalaki. makita may Dali ka na, dali. Mag-dress silang Yung lahat. mag-dress bukas. kami guys. Abangan Dali. nyo sa vlog niya. Yan, tapos ano, magtitiktok kami. Din lang naman sa Damao. Uy, huwag ka dyan. Doon ka bakla. Bakla ka. Magre-dress din ako ngayon bukas. Mag-dress sila bukas. Makikita Abangan nyo. nyo guys. Yes, sir. Makikita yung ano nila. Yung... Wisit, umay. Okay, next outfit. Next outfit, meron pa? Hindi pa nare-rate. Ano
para sa atin to. 5-10. 5-10 o. Anong dyan niya? Uy, ingay nyo. 5-10. Dala ba kayo? In 3, 2, 1. Balikan yung legs. Legs. Wow. Wow naman pa yung pa-twerk-twerk. Twerk, twerk, twerk. Twerk. Throwing back. Going back. Kasi kumugtar nga kabalyo. Left and right. Ang ganda mo dyan. Ang ganda niya. Last na to, di ba? Hindi. Bukas. Ito isip mo bukas, mag-ride ka. Oh, ito lang. Ito lang sa akin. Wag basta wag manalatian. Magmalangisan. O, rampa ka na, rampa ka na. Malinis ang drivetrain ko. Rampa ka na, rampa ka na. Irampa ka na. 1, 2, 3, ikot-ikot ka pa. Ang ganda! Okay, rate mo na. May batwer sa pwede. Ay, rate mo na. Drive Ang arte-arte nyo, tignan nyo ang arte-arte nyo. KJ. KJ. Oh, drink. Oh. Ay, rate lang ito. Alam nyo guys, yung tikbalang yun, tikbalang. Parang bugtag na kabalyo. Ayan na, tapos bukas mag-rides kami. Ito yung suotin niya. Abangan. Yan? Oo, Gigising ka na alas 4. Ay, maiksi, meron may maiksi. Tomorrow. Papalit na po sila, oh. Lamutik na. Anong ginagawa nyo, oh? Nagpapalit na sila. Ang ganang ngarod ni. At number 1, oh, may dede. Oh! Okay guys, ito na po yung mga magagandang dalaga ng Santiago. Dali na, labas na! Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me, now you're everywhere I see. Set me free, let me fly. Let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for. Yan, babawi ako. Tayo na siguro bumili. Pati mga cocomelon kayo. May breast cancer na pre, wata magalo. Let's go up mga mare. So yun guys, magbabike na po kami. Yan po, oh. Suot po nila yan, tapos kasama ko sila ate. Bibili kami ng ulam, guys. Ha? Garanya. Anjir, nanti pas jaga giwawan. Manok, di ba? Okay. Di pa nila sa suso makikita. Ay, susom! Ang prito? Ang natuno? Bunker tayo, bunker. Bunker. Ayan. Hi! Hey, what is your name? My name is Andrea. Yung dede mo, mahulog ah. Wag kong bilis. Wag mong bilis. My name is Andrea. I'm from Santiago City. Oh, ikaw. Oh, ba't wala kang brief? Oh, ba't wala kang brief? Ba't wala kang brief? Ipa... My name is... Ay, gosh. Napagod ako ng bike. Pilat bar. Sana all may cocomelon. May cocomelon sila, guys. Oh. Anong paalam yan? Tayo guys.
Nanagay. Walang brief yung isa dyan. Nakilsusumay. Walang brief yung isa dyan. Naka-polka dots. Ganyan o. Ano, umakit ng biker? Saan na? Parap ka. Yan o, paano? Ay, laki ng dede ah. Siyempre, ganyan o. Yung pet mo, yung pet. Ay, iba. Yung pet mo. Yung pet, yung pet. Diba? Yan o guys, nagkangkasawakan ni Badjak. Ay, babae na siya, bakla pala. Pakanya mo to eh. So yun, don't forget to Subscribe and like and share at ito yung channel ko. Subscribe nyo na rin mga Sa mukha ko kapadyak. pinapakita dyan sa gitna Yan, yan. di ba? Anli padyak lang sa kalam. Ang likog tar ko naman.